Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayos sakit sa araw-araw. Ang ipagkakal ko po sa inyong araw na ito ay panalangin kay San Benito pangkalatan, kaligtasan sa lahat. Kahit saan man gagamitin ay pwede po ito. Magdasal ang isang ama namin at sunod ito ng isang bisis lamang po at usanin sa iyong isipan at sa iyong dibdib pakrus po. Ito po yung napakabisang kapangyarihan ng San Benito po. Kung kahit wala po kay medalyon, kung nausuol niya po ito ay pagkakalob po sa inyo ng kapangyarihan ng San Benito. Basta bukal sa puso niyo po at tiwala sa inyong ginagamit ng mga orasyon po, ipagkakalob po sa inyo ng orasyon na to. Manalangin ng isang ama namin at isunod po na ito ng isang bisis lamang po. Narito po ang orasyon po. Crux Sancti Patris Benedicti Igius in Ubitu Nostro Presentia Munyamor Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra Sit Milux non Dracosit Midux Badi Retro Satana Nun Guam Suadi Mihibana Sun Malakway Libas Ipsi Binina Bibas at ipo ng sa inyong dibdib ng pakrus po. Kahit isang bisis lamang po ipo sa inyong dibdib po ng pakrus. Ito po ay kapangyarihan ng San Benito. Magagamit po sa pangkalatan po ito na kapangyarihan ng San Benito. Yan po. Sana po ay makitulong po, pakisubscribe po, pakilike and share. Tatanin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Sa mga kuan po sa inyo yung yung mga nire-request nyo po, antayin nyo lang po, ipagkakalog ko rin po sa inyo lahat po yan. Huwag kayong mag-alala, ipagkakalog po rin yan. At sana po ay palagi po tayong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, ikisalat, magmahalan. Sa mga taong nagko-comment po ng medyo wala pong hulog po yung kanilang comment, maraming salamat po sa inyo sa pag-comment po. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyo lahat. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Iwagan ng Pangasinan po.